Ganda nga. Kung meron po tayong gagawing cellphone ngayon. Tecno Spark yung kanyang modelo. Hindi daw nag-charge ito kaya testingin natin. Yun na bago natin gagawin. Baka natin i-charge. So yun, maluwag. Huwag na nitong charging pin niya. Gumagalaw. Din yung ayan. Nabuksan na natin, natanggalan natin yung back casing. Tanggalin natin yung mga screw dito para may labas natin yung kanyang charging pin. Ginagamit mo ba itong naka-charge? Ayan. Bumuka yung charging pin niya tapos gumagalaw. Ayan, tanggalan natin yung mga screw. Tanggalin natin itong protection cap. Connect natin tong charging flex. Tapos itong antenna ito. Tapos yun, lalabas natin tong charging board niya. Para ma-check natin kung anong yun, parang tagilid eh. Ayun. Prepare natin yung bago. Kaya nilalagyan natin dito ng pingga para tumibay yung itong charging pin. Install na natin siya. Yan. Nakalimutan mo. Lalakas. Lalakas mga Ayan. Ang video ito ay may tutulong. Paki-share naman po yung aking FB page. Paki-like po at paki-follow ako. Paki-subscribe po yung aking YouTube channel. Maraming salamat po sa pagtangkilik. Maraming salamat po.